Magandang buhay po sa lahat mga ka-agree. Welcome back sa ating channel. Magandang gabi, magandang araw. Happy New Year po sa lahat. May God bless you 2022. Sa sandali po ito naman ay ang ating po iba-vlog ay ang day 19 onwards ng ating pong observation sa ating pong Peking duck egg na DIY incubator. Pero bago ang lahat, tayo po muna ay atin po muna ang lights up. Salamat po. Bago ko simulan ang aking pagsisilaw ay salamat to sa nanood, matyagang nanood nung day day 1 to 6, 7 to 13 ba yun, I think. At tapos 7 to 12, tapos 13 to 18. At ngayon naman po ay 19 to onwards. Ano po? Actually may na-detect na po kaming may isang abnormal, parang premature ano yun, pag hatching ng ating pong Peking duck eggs, 25 days lang, no. So yan, titingnan natin kung ito hindi yata ito, kung nagkamali tayo bugok ito, may dilaw titingnan natin, mali yata ang aking nakuha sample kasi nagkakamali kaya marami po ang sample. Pag may dilaw ng ganyan medyo 50-50 na yan, mahirap na masabing mapipisa. Yun, minaibo pa naman, baka sakali. Pero alanganin na, matubig Hindi yata ito yung nakuha ko natin mga ka-agree. Titignan natin yung isa. Sa ala nga po yung nakita natin. Ito yung continuation ng ating sample, ano. So makikita nyo po na madilaw yung isa. Ito mapula. Mapula. Konti lang dilaw. Pag malaki yung dilaw ay malamang po na bugok yun. Para maganda na rin nakita nyo yung abnormal, ano. This time ang ating papakita yung likod. Yung mga previous vlog natin ay puro front. This time puro back naman yung ating ipapakita. Dadandanan lang natin baka ma-tornada ba ito. Papakita natin ang back. Ito yung front nyan. Yan dilim na siya. Pero this time papakita natin ano yung natitira. Yan. Ito na po yung back nya. Yan, kita yung laki ng air sac nya. Malaki yung chance na mabubuo. So dito tayo mag-uumpisa. Okay, sa day 19 sa likod. Ito yung back part. Yan. So subaybayan nyo po hanggang sa matapos natin, close natin para kitang kita. Yan, ito yung yan po yung day 19. Yan. So tagaan nyo lang po sundan at yun, minaibo na So kita nyo siguro, no? Yun, umibo. Wow. Ibig sabihin po may buhay itong isang ito. Malaking chance na ito yung buhay. Loobin nawa ng Diyos na magtuloy-tuloy sana ito ating experiment. Ano po? So nag-end po yung isang unang trial ko. Hindi ko alam kung nagkamali ako dun sa 25. Nagsimula sa day November 4. At napisa sa isang araw lang. Pero pagka ito po ay nagtuloy-tuloy, pwede natin ulitin. Nakakatawang panoorin pala pag naibuo. So tama naman na po at buhay po talaga ito. Sana nga magtuloy-tuloy ito. Bukas po ulit tayo sa day 20. Magandang gabi po muli sa lahat mga ka-agree. Nasa day 20 na po tayo. Titingnan natin kung may pagbabago itong ating laging tinitingnan. Ano po? Let's set muna po tayo para makita natin yung pagbago. Sana mabuhay ito. So yan, titingnan po natin yung likodan nya. Dito po tayo sa likod. Yan. Yun, kita nyo, naibo po siya. Yan. So buhay yung ating eksperimento. Ating nakukuha. Po ang ating likuran. Yan po siya. Samahan niyo po ulit ako bukas sa day 21. Good evening once again mga ka-agree, welcome back sa ating channel. Nasa day 21 na po tayo. Sana ay buhay pa ito. Ayan, titingnan natin. Hindi po nakapanood dyan ng day 1 to 6, 7 to 12. Panoorin nyo lang po.
lagi natin tinetest. Yan o. Wow, buhay pa yun. Naibo. Sana mabuhay siya para mag-success itong ating test. Buhay pa siya, may ibo pa eh. Hanggat na ibo po may pag-asa. Yung ibo na ganun ang may pag-asa, yung yan o yun. Yan. Yeah, ibang angle natin para maiba naman ang kwento. Maiba sa yun, kita nyo. Enjoy po kayo sa panonood. Naibo talaga. Hindi ko masilaw po lahat, pero ito yung isa sa pinaka magandang shot. Yan o. Lumaki yung ano nya, no? Pasin nyo, malaki yung air sac nya. Yan. Bukas po ulit tayo sa day 22. Subukan natin ulit bukas. Yan, good evening po muli sa lahat mga ka-agri. Sa day 22 na po tayo. Exciting na yung mga natitira pang mga araw na po. Sapagkat ito na yung mga grand finale. Sana po ipala rin tayo na loobin ng Diyos na mapisa ito. Yung naririnig nyo po ay iba yun. Yun ay si Daki. Wow, laki, but empty space na itong likod. Ganito na siya sa day 22. Wala tayong magagawa. Ganito yung nakita natin. Laki. Laki na ng empty space sa dulo. Yan. Natin. Tingnan natin kung parang tahimik na siya. Hindi na naibo. Tingnan natin kung buhay pa siya. Yung naibo pa dito. Oh, naibo. Buhay pa. Mahalaga po yung naibo. Nalaki po yung space sa likod. Nalaki itong air sac oh. Habang tumatagal yan yung pagkakaiba niya oh. Air space po yung air sac sa likod. Yan yung nakita nating pagkakaiba ngayon, nabubuo yung air sac, yung air space yan. Lalagyan natin. Ito yung day 22 atin tutuwidin lang. Yan, ganyan po itsura ng day 22. Lumalaki yung likod. Babalik na natin, baka mapornada pa pagka hindi natin binalik. Natin po titignan ulit bukas sa day 23. Yan, good evening once again mga ka-agri. Tayo na sa day 23 na po at atin titignan itong sample natin. May nakita tayo sa maganda kanina. Ito na po ang ating sample sa day 23. Yan, ganyan ang tsura ng day 23. Yan, ano natin, nakitang kita. Yan. Ang ganda oh. Lumaki yung kanyang air sac. Ito yung isang sample natin, iniba natin na sample. At nakita natin kanina ito nung tinetest ko ay naibo. Pakita ko sa inyo. Yung isang dati natin sample hindi na naibo. So yan, laki ng air sac nya. Tatanda natin kung pakita sa paano umibo. Yan oh. Yan. Yun, kita nyo. Oh. So possible mapisa ito. Titingnan natin, lalagyan natin ng tag ito. Tingnan nyo po ako, samahan nyo po ako bukas. Yun o, yan o, lakas o. Yan, ang laki ng space. So ingatan natin, baka yung ating dating tinitest ay 50-50 na. Natin alam kung mapipisa yun. Ito kita natin na ibo. Yan o, ang laki ng airspace. Yan, naibo pa rin siya. Tingnan natin bukas kung ano mangyayari sa day 24. Good evening once again mga ka-agri. Exciting na yung day 24 natin. Last ano na to, ilang araw na lang. Titingnan natin kung ano nang nangyari dito sa ating sample. So titest natin kung naibo pa. So yun, lumiit yung air sac nya, lumiliit, nawawala. Yun, nawawala, nabalik.
At tinas ko kanina sa aking tenga. Yan o. Yan. Naibo po. Malaking pag-asa nitong isang ito. Yan o. Yan. Maganda tingnan. Mas tumilim na siya at parang mapipisa na. Magtutok-tok na. Ganyan na siya. Magtsura yan. Perfect siya to. Papatayin mo ito siya. Yan. Ganyan po ang tsura niya. Tingnan natin po bukas sa day 25 kung anong magiging tsura pa nito. Sana mapisa po. Naibo, pakita ko sa inyo yung naibo. Ano pa tayo ng maganda yun? Ano? Naibo po. Yun. Naibo talaga. Yun lang po. Sana bukas po tayo sa day 25. Tik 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 tik.